Ayan po, kitang-kita nyo po, mga gutom na gutom to mga tao na to. Hindi na nakuhang nakapaghintay na makakuha ng plato. Hindi na ako nagag. Sabi ko dito eh. Lamon lang. Lamon ang lamon. Wala ang problema. Sabay-sabay na tayo mga. Arman, sabay tayo. Grace, sabayan mo kami ha. Si Grace yan ka. Grace. Oh, yan po yung mga dinaanan po ng Yolanda. Pinapakain po ni Grace. At saka ni Arman. Ay, mga na-Yolanda oh. Oh. Ilang yung ano mo? Santok. Santok ka muna ng peso. Ay, simutin mo na, pare. Lagay na kayo ng kanin. Marami pang kanin sa bago mo. Ay, itong mga kababayan mo yung tasakain ka. Secret. Na Yolanda to, pinapakain nila. Teka mo na, may ibubulong ako, Di ba may pakontes kayo kanina? Bigyan mo naman ng yung Bata. tatlo, hindi yung dalawa. Nagtatampo sila. Ganun ba? Yung mga bata, meron. Naganas kami wala. Sige. Okay ba siya? Ayos lang yun. Kababayan kita. Ibagbaga. Sinasabi ko lang na. Paki lang na. Isa pa ito. Pamangkin ko to eh. Pamangkin ko yan. Bibigyan natin yan ng consolation prize. Okay. Okay. Siyempre, ang daming napaligaya naman. Tagal din natin kaya kami nagkira. Ganun? Oo, kalalatong yan. Yan na! Okay na. Oh, sorry. Wala sila. Ayan po. Gutom na gutom. Kumain sa ano? Sa pagyan. Kailan po ba kayo nagsilikas? Ito nga eh. Nung nakaraang ano lang. Gawa na. Kawawa naman po. Sinabot namin. Nagkakamay na lang. Pati yung mga plato namin. Yung mga plato namin, tangay ng bagyo eh. Kaya ito saging lang namin. Ano yun ang buhay eh. Maraming salamat sa nagpakain. Tanggap namin dito. Ano naman sasabi mo? Ano masasabi mo nga? Ha? Masarap. Ano masasabi mo? Ano yun eh? Ano masasabi mo? Binagyo na eh. Mukhang napakasarap pa ng pagkain. Tubig. Salamat po kung sa nagpakain sa amin dahil kami po ay binagyo. Dito na po kami nakikain sa dahon na lamang. Eh, pagkatapos po na to, baka isang linggo kami dito. Gandang pagtanggap po eh. Ganun ba? Gutom. Huwag bambalain. Gutom ako. Yan ako, Mike. Kain na.